Good day mga paps at welcome back na naman dito sa ating channel. For today's video mga paps, magbabahagi na naman tayo ng ating ginawa. At yun nga po yung ating old rep o yung rep po na in-scrap na at binili lang natin sa mababang halaga lang. At ginawa natin siyang DIY egg incubator mga paps. At very useful na siya ngayon sa akin mga paps kasi meron na siyang nakasalang ngayon. Ngayon nga ibabahagi natin yung paggawa o step by step na proseso sa paggawa ng ating incubator mga paps. Diyan lang kayo paps ha, panoorin nyo hanggang sa matapos. Ito na nga mga paps yung ating rep na gagawin nating incubator natin. Bali, nabili lang natin itong mga paps sa murang halaga. Ang kagandahan dito mga paps ay isa lang yung pinto niya. Tapos, ganyan yung loob niya. Malawak-lawak siya mga paps. Sa palagay natin mga paps, madami-daming itlog ang may sasalang natin dito kapag nagawa natin to ng tray hanggang dito sa may taas. Tapos mga paps, ay pabor pa sa atin itong parang mga slot na to. Yan. Kasi binabalak natin, dyan na natin ilulusot yung tray sa mga slot na yan mga paps. Medyo madami-dami yan. Sa pagitan ng mga slot na yan paps ay maglalagay pa rin tayo ng tray dyan. Gagawa na lang natin ng paraan para magkaroon tayo dyan ng lalagyan ng tray. Pero ang una natin gagawin mga paps ay tatanggalin natin yung nasa ilalim na yon. Kasi maganda na rin yan, dyan natin itatago yung ating mga heating elements saka yung ating pan para hindi directly galing dun sa ilaw yung tatama dun sa ating mga itlog. Kumbaga buga na lang ng ating pan yung tataas at si-circulate dun sa ating buong incubator dito sa loob ng ating incubator. Para yun paps, maiwasan natin yung pagkaluto ng mga itlog na medyo malapit dito sa ating heating element. Yan mga paps, natanggal na natin yung nasa ilalim. Bali, dyan sa sulok na yan, dyan na nga natin ilalagay yung ating pan, saka yung mga bulb. Sunod naman mga paps ay magbubutas naman tayo dun sa taas na parte ng ating rep, sa side, para magsilbi naman paps na singawan dito sa ating incubator. Kumbaga, para maiwasan natin yung overheat mga paps, magbubutas tayo ng ilan. Yan ay mga paunang butas pa lang naman mga paps kasi pag nalagyan na natin ng circuit yan sa loob, titingnan natin yan kung magdadagdag pa tayo ng butas. Depende dun sa magiging performance ng ating circuit. Kung mapapainit niya ng gusto yung ating rep at sobra sa setting natin, edi kailangan nating magbutas ulit mga paps. Yan ay mga paunang butas pa lang. Bali, nagbutas lang tayo sa side dyan mga paps ng 10mm na butas. Bali, tatlo sa tigkabilang side. Pagkatapos nun paps ay dito naman tayo magbubutas sa ibabang parte, sa gitna. Itatapat natin dito sa gitna kasi paps, diyan tayo maglalagay ng pan sa loob. Bali, bubutasan natin paps yan ng maliliit na butas na medyo dadamihan na natin. Yan naman mga paps ay magsisilbing intake ng ating hangin sa loob. Diyan nakukuha ng humidity yung ating incubator. Kasi itong ginagawa natin mga paps ay dry incubation to. Hindi tayo maglalagay ng tubig sa mga unang araw ng incubation natin. Kumbaga mga paps, sa environment na tayo kukuha ng humidity. Hihigupin ng ating pan dito sa part na to. Dito natin ilalagay yung pan. Maglalagay lang tayo dyan ng distansya niya mula dyan sa wall na kahit mga 1 to 2 inches mga paps para hindi naman siya ipit doon sa. At dito sa side na to mga paps ay dito na natin ilalagay yung ating mga heating element. Tapos dito sa ibabaw baka maglagay pa tayo ng kahit konting harang, plywood o kahit anong pwede nating iharang. Pwede na nating mai-wiring yan mga paps. At yung pag-wiring ng ganitong klaseng thermostat mga paps, pwede nyo mapanood dun sa ating ibang video. Lagay ko na lang yung link sa baba ng ating description para mapanood nyo yung ating tutorial sa pag-wiring sa pag-set up nito mga paps.
Kailangan nga natin mga paps dito yung thermostat at yung ating fan. Ayan. Na-explain ko naman na to dun sa ating nakaraang vlog. Panoorin nyo na lang mga paps kung hindi nyo pa napapanood. At tulad din dun mga paps, ang heating element natin ay bulb. 50 watts yan, pero baka mag-adjust pa tayo dyan. Depende dito sa pag nakabit natin. Baka hindi kayanin ng 50 watts, gagawin natin 100 watts. At ang una natin gagawin mga paps dyan ay ipaparallel na muna natin yung mga load natin, yung fan, saka yung receptacle natin para sa bumbilya. Yan nga mga paps, na iparallel na natin yung ating mga load. Pinix na natin yan dito kasi sa isang receptacle. Diyan na natin ilalagay yung input na galing sa ating thermostat. Dudugtong na natin dyan para mas madali mga paps ikabit. Ito na nga mga paps, yung wire na idudugtong natin dun sa input ng thermostat. Sinuot na natin dun sa ating rep. At ito yung dediretso papunta dun sa ating mga load. Yan, kukonek natin dun sa isang ng receptacle mga paps. Pagkatapos ng mga paps ay ipipix na natin yung ating mga receptacle dito sa side, pati yung ating pan sa gitna mga paps. Tapos isusukat natin yung valve natin dyan mga paps kung okay lang yung pwesto. At para pag na-fix na natin yan mga paps, doon naman tayo sa ating thermostat magko-connect. Ito na nga natin ikakabit mga paps yung thermostat sa gilid kasi hindi natin makikita sa taas sapagkat kinapos tayo sa height. Ganun talaga kapag medyo mababa tayo, hindi natin makikita yung sa ibabaw kasi mga paps, kaya dyan na lang natin nilagay. Pagkatapos ng mga paps ay ikakabit na natin itong wire na galing dun sa ating mga load sa loob dito sa output ng ating thermostat. Ito po yung kulay dilaw saka yung itim. Yan po yung output ng ating thermostat. Wala naman yan mga paps polarity, kahit mabaliktad yan. Huwag lang yung magdikit sila mga paps. Sunod naman mga paps ay itong ating plug ay kakabit natin dito sa input ng ating thermostat. Yan naman po yung kulay pula saka itim. Yan yung input o dyan papasok yung ating 220 volts galing sa ating outlet. Ayun mga paps ay nasubukan na natin. Initial testing pa lang kung gumagana yung ating circuit. Yan, ganyan yung forma ng ating fan saka valve sa baba. Ito nga palang sensor ng ating thermostat mga paps ay naisuot na din natin. Pwesto natin yan kapag nakagawa na tayo ng mga tray dito sa loob ng rep. Ito nga palang rep na nabili natin mga paps ay hindi na nagpipit yung pagkakasara ng pinto nito, kaya nilagyan natin ito. Ang tawag dito mga paps ay case lock. Siya ito yung katulad ng mga nasa suitcase. Siya yung lock para fit pa rin yung pagkakasara ng pinto. Kinabitan natin ng ganyan. Bali dalawa yan paps, isa sa dyan sa taas saka meron pa yan sa baba, para siguradong fit yung pagkakasara ng ating pinto. Mura lang naman to mga paps sa online shop at maganda pa siya, medyo presentable tingnan kasi nung una naisip ko goma na lang o kaya spring yung gagamitin ko, pero yan mas maganda yan mga paps. Sunod nating mga gagawin mga paps ay yung mga tray. Bali ang materials natin dyan ay itong kahoy tsaka yan, itong green screen, chicken screen yata tawag dyan. Pagkasukat natin ng tray na kakasya dun sa loob ng rep natin mga paps ay nagsimula na tayong magputol ng ating kahoy at binububuin na natin agad dyan mga paps. Gagamit tayo dyan ng wood glue, tapos i-squala natin na ganyan, saka natin siya i-connect paps gamit ang screw. At yung nagabili nating kahoy mga paps ay na-estimate natin ikakasya lang siya sa 6 na tray. Mga kalahati pa lang yun dun sa rep natin.
Pero sa ngayon mga paps ay okay na yon kasi nasa 250 plus na itlog na yung kakasya dun sa tray na yon. Bale, magdadagdag na lang tayo sa sunod ng tray para mapuno natin yung rep at in-estimate natin ay kakasya sa kanya yung 12 na tray mga paps na maglalaman siguro ng capacity na 500 plus na itlog mga paps. Ito nga po palang tray natin na ginawa mga paps ay hindi ito squared, hindi siya iskulado kasi yung ating pong rep ay pag habang paloob yung tray natin, palit po yung space niya. Kaya ito, para siyang ganon, maliit yung kabilang side niya. Hindi lang masyadong pansin pero ganun yan. Kasi pagka ginawa nating eskwalado, pantay-pantay yung sides niya. Pagpasok natin dun sa rep, sisikip na siya. Parang pa-slim siya mga paps, ganon. Pa-slim yung tray natin. Sunod naman mga paps ay lalagyan natin ng screen. Yan, yung green screen. Bali, initial nating pangkabit dyan ay tacker. Yung parang malaking stapler mga paps, yung ginagamit sa eleksyon kapag nagkakabit ng mga tarpaulin sa mga bakod natin mga paps. Pero pagkatapos nating itacker yan mga paps, bali dinodoblib naman natin yan ng gamit naman natin ay cable tie para siguradong matibay at may hold niya yung bigat ng itlog once na nailagay na natin dyan sa tray mga paps. Bali ganyan mga paps, gugupitin lang natin once na mataker na natin. Tapos pagkatapos niyan mga paps ay nilalagyan na natin yan ng cable tie. Hindi lang natin na video yung paglagay ng cable tie. Pero kailangan yan mga paps para mas matibay yung ating tray. Pwede nyo ring ipitan ng kawayan yan paps kung sa palagay nyo hindi pa siya matibay. Nasa sa inyo naman yan mga paps. At ito na nga mga paps yung ating nagawang tray. Bali 6 nga, sakto dun sa ating na-estimate. At ganyan yung pagkakakabit niya. Diyan naman paps sa rep ay screw tayo dyan ng mga kahoy para maging patungan ng tray natin. Tapos yung may slot naman ay nilagyan lang natin ng ganito, ng screw para sumot siya dyan sa slot. Initial pa lang naman yan, kaya kukunti pa lang yung screw. Pero pag gagamitin na talaga natin siguro dadamihan natin yung screw para mas ma-hold niya yung tray. Dito mga paps ay nagsubok tayo kung ilang itlog yung kasya sa isang tray at umabot siya ng 45 eggs mga paps at walalaki yan mga paps kasi itlog yan ng itik. And mga paps, bali tapos na yung ating incubator na gawa sa lumang rep. Yung ibang tray ay susunod na lang natin yan. Yung available naman natin na itlog ngayon ay kasya pa dyan sa 6 na tray na yan. Siguro kapag meron uling itlog ay magdadagdag na lang tayo ng tray. Yan. Marami pa namang space mga paps at estimated nga natin. Kasya pa uli yung 6 doon sa taas. Diyan mga paps, nasalangan na rin natin yan. Pero bago tayo nagsalang paps, nag-testing tayo ng temperature. Huwag nyong gagawin yung kagagawa lang ng incubator nyo, salang agad. Bali nag-test tayo ng temperature dyan mga paps kung nakakaya ba nitong ating mga heating element na painitin yung buong rep. At nag-adjust tayo dyan ng butas kasi nung una kasi kukunti lang yung butas natin. Nagdagdag tayo dyan mga paps bago tayo nagsalang. Ito yan na nga mga paps, natapos na yung ating DIY na rep bilang incubator mga paps. At sana po ay nagustuhan nyo yung video natin para naman po mabigyan nyo ng like ang video ito. Para naman po dun sa mga napadaan lang dito sa aking channel, please naman po paki-subscribe na yung aking channel para naman po dumami tayo dito sa ating channel. At paki-pindot na rin po yung kampana para naman maging updated kayo sa mga bago nating uploads. Mga paps, natapos na naman ang ating video at sana po nagustuhan nyo yung aking binahagi ngayon dito sa video ito. At kung meron mga paps kayong katanungan o meron kayong komento, may napuna kayo kahit mali yan sa nagawa ko mga paps, pwede kayong mag-comment para naman maitama natin yan at may share natin ulit sa sunod nating video. At maraming salamat mga paps sa panonood hanggang dito sa dulo. At yan, tulad ng dati kong sinasabi, good day mga paps and goodbye.